morning, guys! Patid lang namin si Chris sa school niya. Doon na sila magkikita ni Jo. Hindi ka mag-focus! Sinigawa yung camera. Ayan, nandun na si Chris tsaka si Jo. Si Jo yung kasama niya, guys. Ayan. Nakapila na yung mga sasakyan nilang bus dito sa labas. Ayan, pauwiin tayo. Doon, meron pa doon. Ang dami, no? Bunga na yata buong school eh. Dito nga meron pa din eh. Yan. Ano ba to? Circle Transport Corp. 12. We are back home, guys. Ayun. Balik tulog tayo. Maga pa eh. Maga pa masyado. Ayun, sumama lang ako maghatid kay Chris sa school. Kaso wala. Bilang naman pala, hatid. Tapos, sila na dun, mag-assembly pa sila. Si Jo yung sumama, guys. Si Julina. Yun kasi, malamin naman ako. Ayok sa mga biyahe-biyahe na ganyan. Ever since nung magano siya nag-field trip si Chris, diba? Pinakasama ko si Emma, si Marie, minsan yung tatlo pa, si Jackie. Nung ano yata yun, grade 4 si Chris, silang tatlo talaga yung pinasama ko. Di naman pala laging Tagaytay. Nag-ano ata sila dati, nag-Sambales. Basta sa north ata, nag-north naman sila. So ayun, ngayon Tagaytay lang naman sila. Pero alam ko, mas madalas sila sa Tagaytay. Subic pala, hindi Sambales. Nag-Subic sila. Ng grade 4 or grade 3. Ayun, basta hindi ako sumasama sa kanya sa one time lang ako na sumama, guys. Tagaytay din yun. So ayun nga, grabe hindi. Litong-lito ako sa mga kwento ko, guys. So ayun, yung catch lang naman is ayoko na sumasama sa field trip. Nahihilo ako, nalulula ako. Tapos yung crowd, isa pa yung nakakalula sa akin. Baliw na naman si Groot. Hello. So, ayun, good morning. Happy Friday. Friday ba ngayon, Dali? Yes. Friday, ay. Yes. Maya-maya, inom na ako ng gamot. Tapos, 8 kami. 8:30 kami alis ni Daddy. Para mabutan namin yung cut-off. Kasi kahapon may cut-off pala. Yun, hanggang alas 3:30 lang. So, kinakabahan ako, guys. Masakit daw pala yun. Pero kakayanin natin. Kakayanin. Kaya. Prinsesa na magantumbong ni Daddy. Excited. Actually, siya yung ano eh. Para maging proud parent ka. Ang isa ng pride mo is much na sana magkaroon mo. Hello guys, magandang umaga ulit. Ayun, we are off to the clinic na. Ayun, last 9. So, pasok pa tayo. Abo tayo sa 11:30 na cut-off nila. Buti na lang to, the rescue lagi yung ano namin dito. RMQ whitening deodorant. Nakakalimutan niya minsan mag-deodorant sa taas. Mayroon sa kotse. Ayun, magpapagas muna kami, guys. And then, punta na kami sa clinic. Nakakainis. Ayun ang sabi ko. Nakwento na ng So hi guys, tapos na ang ating check-up sa OB. Ayun, naristahan lang ako ng pampaitlog kasi ang inyong inang bibe is hindi daw nangingitlog. Yung pala yun. So, ayun, magte-take lang tayo ng mga supplements para makapag-produce tayo ng egg para may ma-fertilize ang Daddy Frog. May mapuntahan yung ni Frogitot. So ayun, next visit ko is next month na sa second day ng period ko. So ayun lang, sama kayo sa journey natin. Hopefully kaya natin to. Umasa tayo, guys, malaki pa yung chance. So
Ayun, saan tayo pupunta din? Oo. Ayun, diretso kami MOA para mag-lunch kasi yung ano dito sa mga parking dito sa Makati, mga mall sa Makati is ang ano, ang sisikip. So doon tayo sa MOA, maluwag. Doon kami mag-lunch ni Daddy. Ayun, kasi si Chris nasa ano naman eh, nasa field trip. Kompleto naman baon nun. Hindi magugutom yung batang yun. Dito tayo guys sa Marina. Dito sa MOA. Dito na kami ni Daddy. Ayan. Lumorder ako ng sinigang na ulo ng salmon. Ayan. Sa miso. Sinigang sa miso. Tapos oyster. Ayan. Garlic cheese. Tapos ano, steamed. Ayan, miso pa. Kain. Tikman mo nga. Creamy, creamy. Ayun. Ma'am, ito yung sinamak ma'am, saka yung Thank you. regular na tuyo ma'am. Okay. Ito yung may tigla na. Ito, ano to kuya? Medyo malamis. Natoyo. Yes. Okay. Thank you. Sa kanya kuya. Garlic. Sir, Salamat. lihin po na lang siya ma'am. Pray na dali. Father, Son, and Spirit. This is so lovely to see because you are about to receive from my mouth Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Ang sarap guys ng oyster. Yummers. Oops, masarap siya sa sinamak. It's very Hop. Yeah. Sir, Dami yan pa. Kain tayo. Wait. Sorry. I have to vlog. Kahit na ano. Wish ko naman kayo malaglag. Mga fresh naman to, diba? opo ma'am. Matataba ka. Oh. Naka-ano ba siya ma'am? Naka-tiklop pa. Okay. Tinubukan na lang namin lang para Sarap pa. steam siya sa loob. Sarap pa isa. Gusto na po natin yung kalalaki mo. Fresh siya. Naka-addict. Sir, Balik tayo siya. Sarap. So, ayaw niyang bumuka. Kunin na lang natin siya. Ano yung sige, dalawang nag-challenge? Inalin. Ayos, ano yun? Sa AXN. 100, ano? 100 plus 600. Pieces. Oyster. Tapos ito naman yung ano, bake. Pero hindi masyadong bake. Hindi, I mean, paano ko ba sasabihin? Hindi siya Melt lang tumuloto. yung cheese. Oo, minelt lang yung cheese. Ang sarap. Yummer. Nakaka-addict siya. So, bawal siyang take out, guys. Sila. For safety and stuff. Okay. Sila matters. Sarap. Ano ba masabi ko niya? Sarap. Naman tayo sa sabaw. Wala ito. Ayaw ng tigilan ng oyster. Super creamy.
Nilagay yung mga shelf links. Yung collection natin yan ng shelf. There's some. Pampakan ng shells. Sa Manila siya. Hindi mo nakaka-high blood yan, di ba? Ay, di ba? Kasi- Kasi wala tumawira na. Ah? Pag lang mawira na araw-araw tumayo. Ah, okay. Kaya nga Pero talagang... minsan lang. Ah, Sa akin kailangan kumain ng Mr. Mom, may naman talaga yung complete na. Kasi kung meron naman na natin, mainit talaga yung tent. Pag gutom ka, Okay. kumain Thank na. you. Try mo yung isang suka ko, masarap. Sinamak pa rin. Oo. Paano ko? Oops. It's not so sobra. Kailangan. Malaway siya talaga. Then, slurp. Just a little bit like a minute. Sarap. Milky, no? Creamy, ang sarap-sarap. Wala na yung pile of, shells. Tinanggal na ni Kuya. Meron pa. Oh, meron pa. Mura lang. Magkano? 699. Dalawang dish na ng isang bucket ng steam. Tapos yung Tsaka malalaki. cheesy garlic. Malalaki mo talaga. No more. So guys, grabe. Pati yung ulo ng salmon, no? Walang natira. Sabaw na lang. Tsaka yung mga gulay na matigas. Gusto ko kasi sa sa radish yung malambot na malambot. So, aftermath. Si Daddy nasa labas nag-yoyosi. Nanggaling kami guys sa Ace Hardware ulit. Bumili ako ng curtain rod. Yung paglalagyan ko ng mga hanging plants. Ayan. Tapos ibang mga needs pa ni Daddy, mga tools, power tools niya. Ayan. Uwi na tayo. Or diretso tayo sa Cartemar. Yung hanging plants nga. Bet mo? Diretso tayo Cartemar guys. Aga pa naman alas 4 eh. Ayan, bili tayo guys ng mga hanging plants naman. Ayan. 80 pesos lang. Tapos nagdagdag ako ng ng 6. Ayan. 7 pala. Kasi yung isa doon, 2 lang yung gano'n namin sa gitna. So, 3 daw sa doon natin. We're home na guys. Ay, yung price ko dito guys pagkahapon. Ayan, tinan nyo. Nahangin-hangin yung kortina. Tapos may din kasi yung mga puno eh. So, diba? Yan. Tapos nilagay ko na dito yung fake na plants. Ito yung mga binili naming hanging plants. Ano pa yan? Ilalabas pa yan. Ayan. Try kong tapusin to ngayong guys. Ngayong weekend. Maayos ko. Malagyan ko ng tawag dito. Kailangan ko lang ng maliit na table. At least isang maliit na table para doon pipapatong yung paglalafang tayo, diba? Baka yung mga gamit na i-feature ko sa video, diba? So, ayun lang. Bala kong magpalagay dyan ng kay dati. Yung parang hanging shelf. Kaso, magdi-drain na naman, alikabok na naman. So, hindi na siguro. Yung shelf na lang na ganito. Ayan. Bibili pa siguro ko ng isa. Kasi i-repaint niya to. Ito din i-repa. Tapos dito ilalagay ito sa gilid. Bibili pa ako bukas ng ng mesh. So, ang mesh is 100 pesos lang naman yan sa Baclaran. Tapos, yung mga halaman is 50 pesos each. And then, yung mga pot is 20 pesos. So, murang-mura lang naman, guys. Ayan, diba? May mini garden tayo. So, sana ma-maintain na yan. Wait lang, ito matawag.
Daho. Uy. Hello? Yes po. Kuya. Sige kuya, check ko muna ha, tapos tawagan kita. Okay, Alexa de la Cruz. Okay, wait lang. Ayun. Tumawag yung rider. Kailangan niya daw ng details ng isang client kasi nasa area na siya, hindi nagre-reply. So, check lang natin. Yay! Tapos na. Pausan si Daddy. Thank you, Daddy. Ayan. Ang ating welcome to the jungle. Welcome to the jungle. Ayan. Para mas ma-presko. Oh, diba? Ito na lang guys, yung kulang namin. Para diba? Madaming plants. Nag-deliver si Amy ng guys, butcheron. Ayan. Dito lang sila sa tawid lang nitong apartment namin yung bahay nila. So pag may mga online seller din. So pag may mga product siya na gusto ko, sabi ko nagpapahatid lang ako. Ayan. Thank you Amy. Yung isa binabanata na ni Daddy. Ayan. Anyway, ito yung mga nabili namin sa Ace guys. Ayan, i-haul na lang natin. Ayan, bumili ulit ako ng extension. So, kapag dyan ako sa labas, feel ko sa labas mag-edit, kailangan ko ng pag-charge yan. Ayan, meron tayo. Bumili ako. Ano ba to? Tapos yung mga paint. Ayan, spray paint. Ayan. Ano ba yan? Ayan. Gagamitin ni Daddy mag-repaint nung spray paint lang binili niya. Tapos ano pa? So, ito simpleng extension. And then, ito Black & Decker na na heat gun. Ayan, kasi yung yung deodorant, balak namin na i-seal na ng shrink wrap. So, ayan, kulang pa nga yan kasi kailangan madaming ganito para alam mo naman, libo-libo yung yung kailangang i-seal. So, yun. And then, naghanap ako ng supplier ng ng shrink wrap. Yung talaga, yung bultuhan talaga. Kasi meron ako nakita sa Shopee, tinesting ko. Sinubukan ko. Is lang, by hundreds lang yung nila, na yung offer nila. Eh, mahal kapag by hundreds sila. Kasi papatak na piso ata or 1.50 centavos yung isa. So, kapag kabultuhan talaga yung libo-libo siguro or mga 20,000, 50,000 na pieces, ganun. Mas makakamura ka. Cents lang yung nung katumbas na halaga nun. Unlike pag hundreds na bundle is mas mapapamahal. So, ayun. Titesting ko lang kung pwede yung na yan. Yung Black & Decker na yan. Yan. Para ma-steal na rin namin yung yung RMKTO. So, ayun lang guys. Ihahatid na lang ni Joe dito si Chris. Kasi wala pa sila. Hindi, paalis pa lang daw sila doon sa sa Tagaytay ata. Gabi ng 7 na. So, ay wala pa naman sana yung nasa likod ni Totong, kaso tinatamad na si Daddy pagpalitin yung dalawang sasakyan. Pagod na rin kasi. So, hatid na lang daw ni Joe. Ayun. And, wala nang magaganap pa guys. End ko na dito yung vlog para ma-edit ko na rin. And, mag-ano na lang ako, mag-freshen up na lang ako. So, tomorrow, ko na bibilin yung hindi ko na bilhin, nakalimutan ko na. Pumunta na kami Mowe. Kalimutan ko yung yung nireseta sa akin para sa aking itlog. Ayun, nakaka-excite, diba? So, sana 2019 na yung inaantay namin year para magka-baby ulit. So, lalo na si Daddy, kung alam niyo lang kung gaano siya ka-excited. Ayun lang, that's it for today's vlog guys. Sana na-enjoy nyo kung ano man yung mga na-vlog ko. And we'll see you again tomorrow para mag-ayos dyan sa ating mini studio. And then kapag naayos natin ng mas maaga, yun, i-film ko yung yung skincare products na ginagamit ko. Alright, so thank you so much guys for watching. See you next time. Bye!